Alaman talaga yung connection mahina. Yan. Try lang natin mga lalabs because oh my God, it's connection problem. Malakas mga lalabs yung hangin. Walang araw. And then last night, grabe ulan. Ibig mo, tirati mo akong tawagan kahit saan. Miss na miss kita. Kontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang ibig mo? Good morning, host. Ayan, Charlie Vlogs. Charlie Vlogs, lalab, migalab, shout out. Good morning to you. Mahanging morning. Mahangin lalabs. Ayan, Charlie Vlog, migalab, shout out. Thank you so much. You are my first viewers, lalab. Thank you. Alijan Mersay, migalab, shout out, host. How are you doing today? Nothing lalabs. Outside, it's very strong. They have a strong outside. Ayan, good morning everyone. 5 million in the house. Migalab, shout out. Good morning, good morning, good morning, good morning. God bless everyone here. Ayan. Pagpalain tayo ng Panginoon ngayong umaga mga lalabs. Ayan. The Cargo Vlog, I am fine ho sa morning. Ayan. Lalab, good morning. Malakas yung hangin. Sobrang malakas ang hangin. Sana makisama yung ating kondisyon. Kasi sobrang lakas. Nagagalaw yung ating wire. The Cargo, migalab, shout out. Alijan Marcel, migalab, shout out. Baka binagyo ka dyan, host. Wala naman lalab bagyo. Sabi lang sa balita kagabi. Ano daw, maulan. Tapos mahangin. Wala naman bagyo. Alijan Marcel, nagbaba ng bahay. Alijan. Wala naman bagyo lalabs. Update lang tayo kay Lolo, no? Isa na ako magla-live kasi kaso lang wala naman akong gagawin ngayong umaga. Kailangan magwalis ako sa buong paligid ng bahay. The Cargo Vlog, ayan nagbaba ng bahay. The Cargo. Charlogs. Tignan natin yung bahay ni Charlie. Ayan ako magbaba ng member. Ayan. Ayan, 2 million migalab, shout out. The Cargo, nagkape ka na lalabs? Sa abroad ka ba lalabs? Oy, The Cargo Vlog. Charlie Vlogs. Ayan. 918 pala to si Gigin Official. Gigin. Si Gigin Official is 900. 18 road to 1K pala to. Good luck lalabs. Oy. Gigin, good luck.
I love Tandag. Ayan. Baywalk at Tandag City. Saan yung Tandag? Ayan. The Cargo Vlog then from Charlie Vlogs. The Cargo Lalab, pasuklian si Lalab, si Charlie Vlogs. Again, dikit mo yung main channel mo, Lalab, dikit ko yung main channel ko din. Din pakita ng 5. Charlie Vlogs. Dikit mo yung main mo, Lalabs. Kung gusto mo lang naman. Ayan. Siyang madalas na iwan. Sino pa marunong magmahal? Siyang madalas na iwan nang di alam ang dahilan. Ang pagmamahal, DIY cook, ineligible ka agad. Lalab, Migalab, shout, Barista Pelye pala to. Napunta ko sa ibang LS. Sino gusto ng barter dyan? 10 lang from the Cargo Vlog. Ayan. Sino may 10 dyan, Lalabs? 10. Malakas talaga yung hangin. Asahan yung meron talaga tayong mga Lalabs? Loading. Because of the strong wind. Charlie, 10 tayo. Charlie. Ayan, Charlie, meron din ako 10 Lalab, ha? Kayo muna ni The Cargo, Lalab. Then, after kay The Cargo, tayo Lalab 10. Charlie Migalab, shout out. Alvisa George. Del Cargo from Charlie. Sige, Charlie. Kayo muna Lalab. Then, after kay Charlie, kay Cargo tayo naman, ha? 10. Para madagdagan yung aking banana. Go. Pala views na guys ang video din. Kaya naman panoorin nyo naman. Parang awa nyo na from Ronald Malab. Game Charlie 919 ka po ha. From the Cargo. Sana all may 11k na views. Ayun mga lalabs, kung naglo-loading man ako, pagpasensyaan nyo na kasi nga po, malakas po yung hangin sa labas. Malakas ang hangin po, malakas. Di mo pinapansin. Pero bumabalik naman sa dati mga lalabs, malakas lang po talaga yung hangin. Panorin ko yan, Roll My Love. Din, ibig mo sabihin. Malalapalike naman ako ng aking live. And mga lala, huwag niyo naman kalimutang i-like si host mga lala. Tusok lang, sapat na mga lalab. Tusok lang, tusok. Bale, wala sa'yo. Charlie Lalab? Hintayin kita Lalab ba, Charlie? Charlie Lalab, hintayin kita. Sana all may 11k. Mapapasana all ka na lang kay Ronald My Love. Hintayin kita ha. Cloud9 Balloons UK. Miguel Love, shout out po mo Cloud9. Yan ang naganda ng pangalan niya.
Madam Cloud9, Miguel Love Shout, daan lang muna host kasi big time magtitiis. Ayan, salamat po Madam Cloud9 sa pagdaan po. Thank you. Sa kamay naman yung aking connection, oy. Malakas po kasi. New Hope TV, Miguel Love shout out, New Hope. Lalab New Hope, Miguel Love shout out. Thank you so much, my friend New Hope. Alala, lanang tayo'y di na magkita. Bakit hindi natin? Madam Cloud9, thank you so much po. Ang tamis ng pag-ibig. Ayan, si New Hope nagbaba ng bahay. Ang tamis. New Hope Lalab, Miguel Love, shout out so much, my friend. Welcome mo sa Islandski Vlog. $10K char, pasilip naman po. Ayan, sana all may 10K si Madam. Dito ka lang Lalab magtamsak sa short video ko Lalabs. Baba ko yung short video ko ha. Umibig sa iba. Uy, nagpadala sa maling. Charlie Vlog UTW na po from Cloud9 Balonsyoke. Ano Charlie? Game ka Charlie? 10 tayo Charlie, ano? Charlie, 928 ka Lalabs. Ano? Jing G Vlog, Miguel Love, shout out. Panay tayo loading mga lalabs. Pagpasensyaan nyo na mga lalabs kasi malakas po kasi yung hangin. Ayan, may premier si Jing G Vlog mga lalabs. Tamsakan natin. Ano? Tamsak na lalabs, oy. Nagdurusa. Ayan, may premier mga lalab. May lalaka. Ano, Charlie? Patamsak po sa premier ng nakapin mga lalabs. Charlie, ganda ang 10. Doing good, ali dyan? Let's drink milk. Charlie, tara Charlie.
Ayan, 2 million Mega Love shout out and available from that cargo bag. Ayan mga lalab, si The Cargo merong 10. Please host, contact with me. Thank you. From Alijan Mersay. Just connect on the pin, lalabs. Lalabs, Alijan? Please give thumbs up on the pin, Genji Vlog on Premiere. Pagpasensyaan nyo mga lalab kung naglo-loading ako ha. Kasi nga malakas po yung hangin. Dimple Sakura, hello lalab, mega love shout out. Dimple lalabs. Dimple, mega love shout out. Dimple, ayan, patamsak po lalabs and host. Ayan, from Dimple Sakura Vlog. Tamsakan natin mga lalabs. Mikasha lalab, mega love shout out lalab. Paring Mikasha. Yan yung aking kumpare nandyan mga lalabs. Kumparing Mikasha, mega love shout out. Salamat sa patamsak mo dyan lalabs. Yan yung aking kumpare mangangin sa labas. Ayan. Mare, pili ka na. Mare, pili ka na. Kahit saan. Yung number 1 na pili ko. Miss kita. Mga lalabs, patamsak muna po yung nakapin mga lalabs. Kaya ano po, Jing? Pagpasensya nyo ng mga lalab kung naglo-loading, normal yan. Magbaba ng, sige na lalabs, magbaba ka na. Kumusta ka? Hello, how are you? Good morning from Cooking with Zapia. Lalab Cooking, mega love shout out lalabs. How are you my friend? Cooking. Primer ka rin lalab. Cooking with Zapia po, nababa ng bahay cooking. Opo. Patamsak mo lang sa nakapin mga kita. Ikaw, sinta. Tirati. Dalas mo akong tawagan. Mo akong i-text kahit saan. 9:50 ng premier mo lalabs. Alam mong ngunit lobat ka, lobat pa ba ang pag-ibig mo? Huwag pa ba? Ayan, Rib for speed, mega love shout out, Rib. Ayan, Rib, meron ka na pong jacket, mega love shout out. Ayan, kung meron kayo dyan mga lalab, 10. Meron kayo, pwede kayong magbartir dyan. Ayan, si The Cargo may 10. Mga lalabs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, 3 na lang ako sa'yo, Charlie. 3 na lang. Malapit nang matapos si host. Barter kayo mga lalab, may 10 si The Cargo. Si The Cargo po may 10 mga lalabs. Baka meron kayong mga alagad dyan. Idikit nyo na. Meldred, ayan si Meldred, meron din siyang premier. Sunod kita lalab ha.
Pagkatapos kay Jing. Kumusta ka? Ayan, 20 available kay Red Speed. The Cargo. Ayan, si Red for Speed meron 10, 20. Yayain mo na, Rib, si si The Cargo meron. Ayan, The Cargo na lang. Kumusta ka? Isa na lang sa'yo, lalab. Dan na rin ako ng 10. Isa na lang. Ayan, may may available na 10 until 120 available si Red for Speed. Ang dami niyang alagad. Maglinis ako. Sige lang, lalab. Maglinis ka. Ayan, available 10 or 20 from Charlie. To 1K ka na. Malapit ka na mag 1K. Good luck sa channel mo. Ayan. Naladan na ako ng 10 sa'yo, ha. Yan, pasobrahan kita ng isa. Pasobrahan kita ng isa, Charlie, ha. The Cargo tayo 10. The Cargo 10 daw kayo, lalabs. The Cargo 10 raw kayo, lalab ni for Speed. Game for Hindi ko na ma-pronounce. Thanks po. Dan na din ako sa iyo from Charlie. Sige, lalab. Maraming salamat and God bless. Available 10 or 20. Yan, lalab. Pasobrahan kita ng isa. Jejen Official or Charlie. Nayared 41 ka na, lalab, ha. Ayan, tamsakan natin si malalab, si Jeng. Ika'y malimutan. Red for Speed, 9.53K ka po from The Cargo. Ayan, thank you so much. Okay, TW sa'yo, idol, from Red for Speed. Lalab, maraming salamat and God bless. Mildred, sana yung premier mo, lalab, Mildred. O, TW sa'yo, idol, from Red for Speed. Ayan, on the way na The Cargo. Tingnan natin si Red for Speed. Ayan, lalab, na sabay mo ako, Rib, ha. Ano ba to, happy 50? Ayan, okay. Rib, nagdikit na ako sa'yo, lalab, ha. OTW sa'yo, idol. Mildred, nasaan na yung bahay mo, lalab? Ayan, may premier si Mildred, mga lalabs. Dan na kayo kay Jeng.
Ay, sorry. Makat sana yung bahay mo, available po 10 or 20. Tain mo na si Rib for speed. Meron siyang di ba nagbarter sila lalabs? Ayan, Dart Baber, mega love shout out. Dart Bader. Ayan, Rib speed, dan na lalabs. $10.20 available. What are you talking about? Charlie tayo 20. Charlie 20 raw kayo, Charlie lalab. Charlie 20. Ayan, Rib for speed, dan na po 9.53k to 9.54k. Dan na lalabs. Charlie kayo raw, Charlie 20. Ayan, okay daw. Rib for speed. Si Rib for speed, malaki yung niya, bahay. Ang laki ng views. Ayan, 941 ka, Idol Charlie on the way, 20. From Rib for speed. Tayo maya lalab, Rib for speed, pakatapos kay kay Charlie. Mamaya tayo, 10. 10 lang kay host. Ang laki ng bahay mo, sana all. Mapapasana all ka na lang. OTW. Mamaya tayo, Rib ha. Pakatapos mo kay Charlie. Hintayin kita. Sa'yo. Barter 10 from the cargo. Okay, host. Sige, tapusin mo muna yung lalabs. Manalab, okay lang yan. Naglo-loading si host kasi malakas yung hangin sa labas. Bumabalik naman sa dati yan. Ayan, pakiwala. Sige, lalab. Busy na si Jeng. The cargo, nagbaba ng bahay, the cargo. Ayan, the cargo, nagbaba ng bahay. Mukhang masarap tong niluto mo. Ginataang baka with malunggay. Ay, pwede pala yung ginataang baka. Lagyan ng malunggay. Pwede pala yun. $11K pala views na, guys. Ayan. From Ronald My Love. Sana all si Ronald My Love. Buksan ko nga yung aking electric fan. It's too hot.
mo na lang na maraming kinig sa'yo. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Mga lalab, hayaan nyo na lalab. Mabalik naman yan. Malakas lang po talaga yung hangin. Anong oras yung ni Mildred? 9:15? $5 million Mega Love shout out mga lalabs. Heidi Nati Solid Colbert Genetics Team. Mega Love shout out. See you all there. From Heidi Nati Solid Colbert Genetics Team. 5 Ayan, 3 million Mega Love shout out mga lalabs. 3 million. The Cargo Vlog nagbaba ng bahay. The Cargo. Dan na po kayo nakapin mga lalab. 6 million Mega Love shout out. And mga lalapalab din po kasi mga binababa ko. Kaya na mga lalapalab. God bless. Patamsak mga lalab kay Mildred. Ayan yung kanyang premiere. Mikasha, ano yung paring Mikasha? Paring Mikasha! Lalab Mayra, galagala, live shout out, how are you? New video from L3, I'm gonna watch Lalab, hina pa rin yung hangin, malakas. Ayan yung video from L3, L3. Mayra, nagbaba ng bahay si Mayra mga lalabs. Lablabin natin si Mayra. Ayan, Mayra Toots Mix Videos. Nagbaba po ng bahay, Mayra. Oh my God, meron tayong update kay Lolo. It's okay even that still loading. Ayan.
Ako'y di mapakali, kundi ikaw lamang. Dan tamsak sa nakapin, madam, from Myra Toots Mix Videos. Lalab, thank you so much. Ang dahilan. Welcome po, Madam Loading. Ayan. Ayan, patamsak po ako nakapin, mga lalabs. Meron po siya, mga lalabs, premiere. 9:15. Red for speed, wala ka pala, lab. Balik kay. Salamat po. 11K pa views, guys, and video niya. Ayan, video natin. Bigay naman, panoorin nyo naman. Parang awa nyo na. Yes, lalab, malakas po talaga yung hangin sa labas, kaya tayo yung naglulod. Road to go. Ayan, Ronald on the way from Mildred. Ronald on the way si Mildred, lalab. Patamsak. Hamdar here. How are you, my friend, Dirk? Palablab, mga lalab, palablab, 2 million mega love shout out. Ayan, 941 to 961 sa iyo, Idol Charlie, thank you. Tayo lalab, 10. Ayan, Rebe Spade, tayo lalab, 10 tayo. Ilan ba yung bahay mo? 9 point ano ka? 9.55. Ano yung Reb? 9.55 kick out W10. Ano yung Reb? Reb for speed. 10 lang lalab, 10. Ito na yung 10 lalab, Reb. Ano, Reb? Start na ko? Ayan, 3 million mega love shout out. Ano, Reb? Start na ko lalab, 10.
mapakali. Okay, sige, okay, hintayin kita. Wait, laging loading. Kulang pa ako. Ayan. Kung makatulog sa kakaisip sa'yo. Ayan, 5 million. Mega love shoutout, 5 million. Three point ito ka, idolo. So, TW na ko 10 sa live mo. Tamsak dikit. Gabi. Dahilan. Kung makatulog. Ang mahal. Puso ko't isipan. Sa kakaisip sa'yo. Mahal. Ay, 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 ay. Nine, ayan. Mega love shout out. 4 million. Mega love shout out. Ayan, Ronald, my love. Nagbaba ng bye. Love-labin natin mga lalabs. Ronald, my loves. Pagmamahal ko. Kailangan ko. Hayaan mo. Tony Vlog, tamsak dan. Tony Vlog, Mega love shout out. Alam. Sige lalab, ayan, di pa ako tapos. Thank you, sige na lalab. Iwala niya ako dahil sa'yo. Di pa ako sa'yo rib tapos, maglima pa lang.
Harry for Speed from Charlie Vlogs. Ayan, 4 million mega love. Shout out, birthday greetings. Wishing you all best idol. Ayan. Road to go vlog. Lalab, mega love, shout out. Ayan, Charlie Vlog, nagbaba ng 5 million mega love, shout out. Para lang sa'yo. Di pa ako tapos riba. Pinaparod ko pa kasi ng 1 minute. Ang pag-ibig ko sa'yo. Isus me. Charlie Vlog, ayan 3 million mega love, shout out. Available 10 or 20. Ayan. From Charlie Vlogs. $4 million mega love, shout out. Ang piso. Kirati mo akong na-miss kita. Kontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba ang pag-ibig mo? Tony Vlog, nagbaba ng bahay. Isa na lang sa'yo, lalabs, oy. Tony Vlogs. Ay, ano pala? Red for Speed. Di ba yung nakapindan from Charlie Vlog? Nakapin. Ayan, lalab Meldred, pasuklan yung mga dumikit sa'yo. Tony Vlog dan from Charlie Vlog, Tony. $5 million mega love, shout out. Isa na lang sa'yo, lalabs. Tagal naman itong cellphone ko mag-loading, uy. Isa na lang, 6 million mega love, shout out. Red for Speed, isa na lang, lalabs. Tagal kasing bumalik sa dati ng cellphone na to.
Bimoy, ako lamang. Ayan, dan ako ng 10 sa'yo, Rib Spirit Feed Lalab. Rib for Speed. Dan ako ng 10 ha. Dan ako ng 10 sa'yo, Lalab ha. Eric Garcia, Migalab shout out. Ganda Supremo, Migalab shout out. Sino ba to si Ganda Supremo? Ayos yung ano mo ah. Main channel mo ba to, Lalab? 86 subscriber? Ganda Supremo. Thank you, host. Kasi nagbigit ako ng 10, parang ganun pa rin yung ano mo eh. Tama naman, di ba? Ayan, 5 million Migalab shout out. Ganda Supremo, Lalab. Baby pa yung bahay mo, Lalab. Baby pa. BG, ayan. Supremo, ayan. BGB1 po. Eric Garcia, my friend, love, shout out. Eric Garcia, dan from Charlie. Ayan, si Eric, malaki na yung kanyang bahay niyan. Nagbago. Sino pa siyang marunong magmahal ay siyang madalas na iwan. Di alam ang dahilan. Sino pa marunong magmahal siyang madalas na iwan. Mamahal, inalay ko sa'yo. Eric Garcia dan from Charlie Vlogs. Ayan, 3 million, 4 million, Migalab shout out. Ronald Mylam pala, pa-views naman guys ang video ni Ronald Mylam. Ayan. Meron na siyang 11k views, sana all. Ayan, 1020 available from Charlie Vlogs. Nag-ugbon na ma. Sorry na. Di nyo napansin na nag-ugbon. Kaya pala lang ingay kagabi. Nanganak na pala yung baka namin. My gosh. It's a blessings. Yung unang anak ng aming baka nakidlatan nung ano yon. Nung nakaraang buwan, mga Lalab, 2 months ago. Ngayon nanganak na naman siya ng bago. It's a blessings. Ayan, 3 million Migalab shout out. $2 million Migalab shout out, 2 million. Di mo pinapansin. O sa akin. Ayan, 2 million Migalab shout out.
Nudang. 3 million mega love shout out. 4 million thank you. Ako'y nangangamba. Sir Mayong TV mega love shout out. Premier. Patamsak po ako nakapin mga lalabs. Charlie Vlogs. Charlie Dan. Ayan. Harley. Ayan, salamat lalab. Charlie lalab, salamat. Ayan, Charlie. Dikit ko sa isa ha. Naman ko. Ayan, Gigen of... tayo'y di na magkita. Eric Garcia, nagbaba ng bye, Eric. Ganito. Ayan, Gigen. Full watch lalab sa mo, Charlie Vlogs. Full watch sa video mo, ha. Ng pag-ibig, yang naman ang karaan. Ayan lala, nandikit ako sa'yo uli, Charlie Vlogs. Patamsak. Hala ko, kailangan. Okay po, surod to 1K. Good luck, lalabs. Umibig sa iba. Good luck sa iyong journey. Ayan. Ano na lang mga lalab, mga 3 days ka muna. After 3 days, 1K ka na. Sarili ko. Kitang iniingutan. Ayan, 5 million mega love shout out. Kita. Ba si Mildred? Ayan, mega love shout out. Ma'am lunch. 7:02 PM Central Time for Brody Raheta. Pag-ibig mo. Tira ang pag-ibig mo. Ronald Mayla.
8 minutes ang nakapin mga lalab, 8 minutes. Ikaw sinta, hirati mo akong tawagan. Ako'y nagugutom na. I'm sorry, Lala, because my internet is too much problem. Hintayin ko lang mag-ano. La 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 la. Ivy Love Vlog, Mega Love shoutout, Ivy. Ilayan ko ang iyong ganda. Love. Charlie Vlogs, nagbaba ng bahay, Charlie. No, kakaisip sa'yo.